Lods, hindi ko ako, Lods. Pasaway ka. Ay, yari. Paano siya isisave? I'm waiting. Ano ba? Marjen, shout out. Lods, Tulits, Water Blood. Ingat ka sa biyahe, Lods. Thank you. Dinig ba ako? Mahal Jen, dinig ba ako, Mahal Jen? Mahal Jen, dinig ba ako? Ano ko lang siya na ano? Mahal Jen, dinig mo ba ako, Mahal Jen? Guys, dinig niyo ako, guys. Ayan, guys. Pangit ko pala dyan. Kanya. Ay, naku. Ayan, Ina Mix Vlog. Thank you so much for coming. Guys, sa mga gustong umakyat. Ayan. Guys, gusto niyo umakyat, guys. Copy. Saan ko? Saan? Wait lang. Dinig niyo ba ako? Join na po kayo, guys. Ipipin ko siya. Yan, Idol EJ. Thank you so much for coming. Guys, sa mga gustong umakyat, guys. Yan, kanta na. Dali. Yan, biyahe tayo, guys. Yan, Idol EJ. My friend Ririn. Thank you so much for coming. Sa phone na. Dinig niyo ba ako, guys? 20 ano na siya. Yan. Ayan, dinig niyo ba ako, guys? Yan, Just Jay, thank you so much for coming. Ina, thank you so much. Guys, sa mga gusto nyo umakyat, akyat na, dali, join na kayo, guys. Yan. Pin natin. Pin message. Ayan. Yan, guys, sa mga gustong umakyat. Yan, ipipin natin. Yan, akyat na. Akyat na, guys. Ito walang yung ano po. Guys, sa mga gustong umakyat, guys. Guys, sa mga gustong umakyat, akyat na. Dali. Guys, dinig nyo ba ako? Dinig. Dinig pala ako na Idol EJ. Yan, just, tiyandang Just J. Mama siya, isang oras lang to, mama siya. Isang oras biyahe lang. Isang oras biyahe lang tayo, guys. 1 hour lang. 1 hour. Yan. Shout out, Mama Shali. Mama, shout out. Ano lang siya, update lang, guys. Update lang sa live video. Yan. Ganyan natin. Yan.
mga gustong umakyat guys. Nakapin yung hagdan. Mama siya, ay kaso wala tayong music. Nakalit ka pala mama siya. Ay sa mga gustong mag-join. Ayan. It's Mr. Black. Thank you so much, Lots. And guys, thank you so much. Gagala ko kayo, ha? Yan guys, sa mga gustong mag-join. Yan, nasa na yung, wala na akong mga active viewers kasi tagal ko na nag-live. Shout out mama siya. Mama Jam Talzela. Isang oras to guys. Shout out po sa lahat ang nandyan. Wala na akong guys. Asan, wala na sila. Isang oras lang tayo guys. Isang oras. Ayan, Lods Tulits, Mr. Black. Thank you so much. Mama siya, thank you. Mama Shali, Idol EJ. Mama Jantal, thank you so much. Yan guys. Wala na yung mga active fans ko guys. Bigala ko na lang kayo dito sa mga ko. Princess, thank you so much for coming. Gusto umakyat. Princess, thank you so much. Tayo. Guys, tutur ko na lang kayo. Shout out po, hindi ko mababasa yung viewers ko. Hindi ko mababasa yung viewers ko, guys. Yan, guys, thank you so much guys sa mga nandyan. Nalala. Guys, nakalimutan ko na yung mga Guys, thank you so much. Wala na. Lods Tulits, di ko mabasa yung di ko mabasa yung viewers ko. Tutur ko na lang kayo guys. Adol Tulits, thank you so much. 下一站係九龍塘站，如要落車，請喺到站前提 Yan, Day Mamsi, thank you so much Day Mamsi. Day Mamsi, isang oras lang, biyahe lang ka. Bakit dumadami yung mga ko? Ba't dumadami kayo? Ayan. Hanggang sa mga gustong umakyat guys. Pauwi ka na tayo. Day Mamsi. Pauwi na ako. Ano lang, isang oras lang to na live. Isang oras lang tayo. Shoutout po sa lahat naman yan guys.
Kita na ako sa salamin. No? Ayan, mama siya. Mama siya, thank you. Ma, naka-live ka din, mama siya. Isang oras lang sa biyahe lang ako mag-live, mama siya. Yan, Just Jeansy 35. Hello, good morning my friend. Good morning to you. How are you? How are you my friend? Just Jeansy 35. Ayan. I'm good. How about you? Ayan, thank you Lord. Tulits Mr. Bragg. Tama ba yung nakalagay dyan sa ano? Wala bang magjo-join sa akin guys? Yes, Jinsky, do you want to join me here on the stage? Can you sing? Can you sing for us? Yeah. Guys, please support and connect other guys. Hindi ako makakonsentrate guys. Ayan, tunnel tayo, tunnel. Turkey. Shout out to you. Just Jinsky 35. They want to join me here on the stage. They want to sing. Do you want to sing for us here on the stage? You just press the one that I pin. Yan. Di ma'am, thank you so much. Talon-talon lang guys. Sige lang guys, sige lang. Thank you. Thank you sa talon-talon. Thank you sa patalon-talon. Thank you so much guys for coming. I don't Aksan Chungan, thank you so much for coming my friend. Guys, please drop your link. Ano ba yung title ko? One hour live. Idol po, it's Mr. Brad. Ingat loads ko. Thank you so much. 1 hour lang tayo guys. 1 hour live. Travel live. Yeah, my friend Sans Scorch of Mayechi and Brad. Thank you so much for coming. Why you're laughing, my friend? How are you? How are you, my friend Sans Scorch of my friend Sans Scorch of Mayechi? Please come up and sing for us on this stage. Why you laughing, my friend? Why you laughing, my friend Sangkar? Thank you so much for coming, my friend. And Ma'am, say thank you. Thank you for coming.
Cricket, Tamiran, BGM, thank you so much. Hello to you. How are you, my friend? My friend Cricket, how are you? Yes. We are on traveling. Thumbs up, friend. Please show your friend. Sure, my friend. Please drop your link. Guys, thank you so much for coming. Yes, they want to join me here on the stage. You can sing for us here. I cannot sing here. I'm here on the bus. Oh, my friend Piho, clothes like that. Thank you so much for coming. Friend Phil clothes, thank you so much. So I will give you moderator, my friend. EL3, my friend, how are you? Lovely host, thank you so much. Hello everyone from EL3. My friend EL3, how are you? New squatch. Okay, my friend EL3, new squatch. So I will go to your channel now. The one that you draft off, so I can visit it now. My friend EL3, I can visit now your link. So I'm here now on your channel. So I can view 3 minutes. Wow, good exercise. Good exercise, my friend. EL3, I'm here now on your video. I'm here now on your video, my friend. Basic side to side, body squats, and back walks. Wow, nice exercise. Guys, thank you so much for coming. Wow, good exercise, my friend. Good exercise. Good exercise. Good exercise. Love it. Love it. Yan, how many? Oh, I can watch your video, my friend. CL3, 1 minute and 48 seconds. So I can finish your video. Yan, thank you so much, guys. I'm watching your video, my friend. EL3. Mama Shali, Gentle Sela, thank you so much. Thank you so much. Thank you so much, Mama Gentle. And guys, thank you so much, guys, for coming. Guys, thank you so much. Thank you so much, Mama Shali.
sweetheart, my channel, please join me here on the stage. My sweetheart, please come here on the stage. My sweetheart, my channel, sweetheart, sweetheart. And shout out to all guys. I miss you, my sweetheart. I miss you to my sweetheart, ma. My sweetheart, do you want to join me here and sing for us? My sweetheart, only just only 1 hour live. Do you hear me, my sweetheart? Dun, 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 dun. I cannot sing here. I cannot sing here. Yes, I'm here on the bus. My sweetheart, ma. 下一站係御田苑。The next stop is Thank you so much, my 御田庫。 sweetheart. Mama Sha, thank you so 下一站 much. 是御田苑。請緊握扶手。Please hold the handrail。請緊握扶手。Thank you so much, guys. Mama Sha, thank you. Wala na ako. Wala nakatambay. 下一站係第一城站。The next stop is City One Station。下一站是第一城站。請緊握扶手。Please hold the handrail。請緊握扶手。
Mami Shali Vlogs, thank you so much for coming, Show Mama Shali. Sana all maraming CP. Sana all maraming CP, Mama Sha. Mama Sha, isang oras lang ako. Isang oras live lang. Ano pa, mayroon pa tayo 30 minutes. The next stop is Yutri Court. 下一站是鱼退站。請緊握扶手。Please hold the handrail. 請緊握扶手。Cecilian, Latin, thank you so much for coming. Cecilian, thank you. Gandang dara. Tawa ka ng tawa. Akyat ka dito, dali. Gandang dara. Show singer ko, dali. Dara, ganda. Akyat ka, dali. Namiss ko mag-travel. Gandang dara, namiss ko mag-travel. Dara Yaw Vlog, Dara P, Y, Dara Yaw Vlog. Iyan ba yung ano mo sa EYV? Tawa ng tawa si Gandang Dara. Oh. Yan, tatawa na lang ako, guys. Yan. Dinig pa ako? Akala ko may aakyat kasi. Kaya ako nag-go live together. Wala naman aakyat. Akala ko maawa sila sa akin. Yan. Mama ay. Ayan, gandang karakyat ka. Dali, kanta ka. Kanta ko, gandang dara. Hey, there's a look. Yeah, Lalabs the Okra. Thank you so much for coming. Lalabs. Lalabs Okra. Thank you so much for coming. Yakuku. Ayan. 1 hour lang tayo guys ha. 30 minutes na lang. 30 minutes na lang tayo. Mas na Lalabs. Eto, always my beauty. Lalabs. 2. Ayan. Thank you so much Lalabs Okra. Yan guys, Lalabs Okra, akyat ka dali at kanta ka. Dali, 1 oras lang ako. Wow, sana all 6 months. 6 months member. Ilan na yan, naipon na yung babayaran ko sa iyo ah. Naipunan na ako niyan ah. Dito tayo aakyat. Ay aakyat. Mababa na tayo guys. Mababa na ako. Wait lang guys ha. Wait lang.
Baba muna tayo guys. Nakita na ako. Doon po kayo itututok. Yan, bababa na tayo guys. Lalapsok parang ngayon ka lang nag-LS. Nalata mo rin pala. Update lang to guys ha. Update lang to isang oras. Update isang oras ng live guys. Yan, meron pa tayong 20 minutes. 20 minutes lang. Yan. Akala ko bababa na ako. Yan guys. Wait lang. Kaya tayo ma. Guys, thank you so much Lalabs Okra. 6 months na. Laki ng utang ko sa'yo na ipon. Ano na yung 6 months mo? 6 months, 1, 2, 3. 3,000 na. 3 million ng utang ko sa'yo. Ay, Lalabs Okra. Kumusta yung watch hour mo? Lalabs Okra, kumusta na yung watch hour mo? Okay na? Money ka na ba? Apply na. Dali. Guys, salamat sa mga nakatambay Salamat sa mga nag-BG-BG. Okay lang Lalabs Melina. Hindi ako makakanta guys ha. Isang oras lang to. Update tayo. Isang oras. And thank you so much guys sa mga nandyan. Mga pumunta. Sorry. So bababa tayo guys. Kababa na tayo guys. Yan, shout out po sa lahat. Pwede na ako magsigaw-sigaw. Pwede na ako magsigaw-sigaw. Yan, magsigaw-sigaw tayo guys. Wait lang, ay may ayusin lang ako ha. Yan, tatayo ko muna kayo dito sa aking highway. Aking highway, dyan lang muna kayo. Tatambay lang muna kayo dyan. At may gagawin tayo. Ayan, so ano lang tayo guys ha, 1 hour update. 1 hour update lang ako guys. Yan, mag-end na din ako ng ng 20 minutes. Hay, kakantahan ko kayo. Ha ha ha. Ayan, pwede na ako magsigaw-sigaw. Ayan, salamat sa mga naka-BG, salamat. Ayan, so wait lang guys ha. Guys, salamat po sa mga nandyan. Yan, thank you so much guys. Yan, thank you so much. Guys, salamat sa mga nandyan guys ha. Wala na ata akong viewers dyan. Dinig ba ako? Sino pa yung mga nandyan? Dinig pa ba ako? Hindi. Yan. 8, 9, 10, 20. Wait lang ha, wait lang. Yan, sinong gustong makyat guys? Akyat na, dali. Hindi ko man nakakalain. Diyan pala sila. Dinig nyo ba ako? Loads to Let's Mr. Vlog. Dinig mo ba ako? Thank you so much. Sis Lilian Watin. Mag-end na din tayo guys ng 20 minutes to go. Yan. 20 minutes to go. Mag-end din tayo. Wait lang at may gagawin na ako saglit. Tayo maglalakad tayo papunta sa sa aking tambayan. 20 minutes na lang guys tapusin ko lang ng 20 minutes. Dinig ba ako? Dinig kita Lods. Ayan. Thank you so much.
Ano lang, 1 hour live lang ako. Mali, nakarating na ako dito sa Binabangko. So, naka 36 minutes na ako. Di ko man nakalain na, la. Wait lang guys at may gagawin ako. 1 minute lang, 1 minute. Mabilisan lang to, mabilisan. Kakantahan ko kayo ng kakantahan ko kayo ng... Wait lang wait lang. Isang oras biyahe ko guys. Ay, nako. 2 hours ba yun? Kalimutan ko. Ilang oras? Di ko man nakalain na, la. Yan guys, thank you so much sa mga nandyan guys. Guapa Ems Vega, thank you so much for coming. Guapa Ems Vega, Idol Tulits, si Lilian, yan sila, si Gandang Dara, sila Labs, Okra. Wait lang guys at yan, thank you so much guys sa mga nandyan. Guapang Ems Vega, thank you so much. Ayan, salamat po sa mga nandyan guys ha. Isang oras lang tayo, isang oras live. So meron pa akong 15 minutes. Yan, para makakantahan ko kayo. Wait lang, at tayo maglalakad. Maglalakad ako. Hi. Yan guys, thank you so much sa mga nandyan. Yan, salamat guys sa mga nandyan guys. Thank you so much. Yan, thank you so much, Idol Tulits. Mama Shali, thank you so much. Sa patambay-tambay dyan, salamat. Yan, si Day Mamsi, thank you so much. Yan, salamat po guys sa patamsak nyo. Thank you so much. Yan, guys, thank you so much. Yan, done. Wait lang. Ilang minutes pa tayo guys? Meron pa tayong 15 minutes to go. 15 minutes to go. Thank you so much everyone. 1 hour live lang po tayo guys. Naka 38 minutes na ako. Hindi ako makapagpakita maya-maya. Kasi maglalakad pa kasi ako maglalakad. Guys, thank you so much sa mga nandyan, sa mga nakatambay. Salamat. Salamat po sa mga nakatambay. Guys, salamat po sa nakatambay. December 10, 2 hours. Done. Yan, kantahan ko kayo guys. Hindi ko man bigyan ng mic kapal, kantahan ko na lang kayo habang naglalakad ako. Para akong bali dito. Ayan, sis Risa Meme, thank you so much. Thank you so much for coming. Yan, Tanto sa Kapsa, thank you so much. Thank you so much, sis Travel and Nature, Estonia. Yan, salamat guys sa mga nagtamsak. Yan, thank you so much. Yan, salamat guys. Yan, kakantahan ko kayo guys, kahit di tayo Ayan, habang naglalakad ako. Bigay ng may kapal. Para hindi ka maboring dyan. Ay. Ayan, salamat guys sa mga nandyan. Ito, kantang ko kayo. Hindi ko alam kung dinig nyo yung music. So dito ako sa highway. Kakanta na lang ako. Salamat guys sa nakatambay. Thank you so much. Hindi na naman nito. Paano ko hawakan ngayon? Paano ko kakanta nito? Yan. Si Lalabs Gracie TV. Thank you so much. Yan guys. Maglalakad pa kasi ako.
Yan, thank you so much guys. Di ko naman akalain na di ko na rin inasahan pa ng tulad mo ay aking makilala. Maglalakad ako guys ha. O di ba may music kayo, san pa kayo niyan? Lalabs Crazy TV. Tawa ka ng tawa. San ka naggala kanina? Ayan, Idol Tulits. Thank you so much. Di ko alam kung kinig niyo yung music. Naman ang bawat panaginip ko, ikaw lang ang tinitibok ng puso kong ito. Lagi rin akong nagdarasal, hinihintay kita ng kay taga. Hay nako, maloloka ako dito guys. Saan ka nakahawak ng sipi? Nakahawak ako ng luggage. Papakita ko sa inyo yung luggage ko guys. Ayan o, kusang, lolo, kusa. Ayan. Ayan o, nag-green na siya. Ayan. Gusto laging feeling. Ayoko nang muli nag-iisa. Pag nandyan ka na, sa piling ko kay saya. At kung ano ako'y tanggap mo na, hindi ka rin. Hindi ako makakonsentrate guys. Yan guys, thank you so much sa mga nandyan guys ha. Palagi kang laman ng isip ko, laman ng bawat panaginip ko. Ikaw lang ang tinitibo ng puso kong ito. Lagi rin akong nagdarasal, hinihintay kita ng kay tagal. Bigay ng may kapal, ngayon abot kamay na kita mahal. Yan guys. Yan, Idol Tulit, thank you so much. Wait lang, di ko kasi alam paano ko hawakan. Lagi kong laman ang isip ko, mayang panaginip ko. Saan tayo dadaan dito na lang? Saan tayo dadaan dito? Dito na lang. Yan, shoutout po sa lahat ng nandyan guys. Meron pa tayong 20 minutes pa pala para mag-isang oras ako. Balikan natin yung kanta. Anong kantahin natin? Try ko nga kantahin to guys. Ano ba yun? Yan, thank you so much guys ha, sa mga nandyan guys. Yan, nagsialisan na sila. Wala kayo dyan, basta ako'y kakanta. Basta ako'y kakanta guys. Cover PH. Hirap naman nito, paano ko hawakan kasi nakahawak ako ng ano guys, ng power bank. Guys, di ako makakanta guys. Kanta na lang tayo ng ano. Hindi, lalakad na lang ako guys. Yan, bibilisan ko na lang maglakad para makakonsentrate ako. Ay. Guys, thank you so much guys sa mga nandyan. Yan, tapusin ko lang yung isang oras ko ah. Yan, maglalakad tayo guys. Malapit naman na ako. Yan. Ano ko muna yung isa kong CP guys para mabilis ako ha. Yan, salamat po sa mga pumunta guys. Update live lang po ako. Kumusta ka, aking mahal? Sana ay nasa mabuti ka. Huwag mong intindihin. Yan, 15 minutes pa guys para ma-reach ko yung 1 hour ko.
Nakakaraos din. Panaginip ko'y laging ikaw. Sinta. Kain natin guys. Ikaw ang pag-asa. Sa'yo ang ligaya. Dito tayo sa basketballan court guys. Sa piling mo. Ayun oh, may mga nagsusumba oh. Sinta. Ang pagdurusa. Yan guys. Madilim na kahapon. Ayan. Paano ko muna kayo dyan? Kay akyat sa ating. Tutok ko na lang kayo dyan. Kakapagod guys. Yan. Manood na lang muna kayo guys. Yan guys, thank you so much ha. Ilang minutes na lang guys. Tutok ko sa mga nagsusumba ha. Nais ko ikaw ang laging yakap-yakap. Dapat na sana'y wala magdahal. Oh! Guys, thank you so much guys sa manan dyan. Dito lang kayo guys. Oh! Guys, salamat guys sa manandyan ha. Mga nakatambay, thank you. Salamat. Salamat po.
報咩啊？順便茶妹排毒清宿便109蚊，全年最抵，屈臣氏買啦！Walk away. Hello, may tasuyod, meron na. Yay. Tell me the sun will shine one day, so I'll just play my part and pray you have changed the world. But I can make it see through something. Face and the thousand miles apart. The small behind the fame, if we given up, if you learn to trust, what only love can say, break and walk away. But I believe for you and me, the sun will shine one day. So I just play my part and pray you'll have a change of heart. I can make it see through. That's something only love can do.
飲咖啡唔怕牙齒染色 ，Crest 香薰手白牙膏，拋光粒子，去漬淨白，色素隔離盾技術幫助防止牙齒染色，唔止去漬，仲可以手白。Crest 美國銷售No.1，仲有速效美白之選。